kakampi, kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Paryon ngayon! Natin, itong chairman committee, kaya dito naman sa nabigyan ng request natin. Board, magandang natin po at kami po ay kukuha ng konting kalaman. Gawin naman po sa inyong ginagawang hampang sa ngayon. Ito pong kausulan naman sa may pinaraman sa dito sa ENCO BRD o yung tinatawag nila na yung coronavirus anti-respiratory disease. Nangapot sa iyo, Samuels. Kabuluhan ng provincial office ay hindi naman po nagkukulang sa mga pag-abot ng mga pangin upang makaiwas tayo sa itong anak-anak na ikot na kategorya isa sa mga pinaka-matinding sakit na bibigtima ng sangkatauhan. Subalit ang pagbibigay ng mga impormasyon tungkol dito sa lalawigan ay binibigay namin sa Provincial Health Office at meron silang itinakdang mga personahe na siya ang magsasalita upang hindi masyadong upang mayroon ng isa lamang na source ng mga impormasyon patungkol dito. Ngunit sa paalala sa taong bayan kung anong gagawin ay hindi na po siguro nagkukulang sapagkat mula nung nakaraang linggo hanggang ngayon ay patuloy po ang information campaign ng Provincial Health Office kasama na ang DILG at mga iba't ibang sangaypan ng ating pamahalaan at ako na rin po ay sumasali din bilang chairman ng Committee on Health. Mayroong mga agam-agam na mga nangyayari dito sa palibot ng lalawigan, ngunit ito ay hindi pa kinukumpirma sapagkat alam mo naman ng tao, pagka may naririnig na konting bagay patungkol dito ay nagkakaroon sila ng pag-alala. Sa ngayon ay wala po kami babalitaan na kumpirmadong nakapektuhan ng sakit na ito dito sa ating lalawigan. Ngunit hindi po tayo nagkukulang na hindi mabigyan ng kaukulang pansin ang mga bagay, ang mga kadahilanan nito. Ang ating po PHO ay pinulong na ng ating gobernador, meron na pong executive order ay pinalabas na hanggang sa kaduduluhan ng barangay ay kailangan po ay malaman ng taong bayan kung ano kanilang dapat gawin. Tulad ng paghuhugas ng kamay, ng bawal muna beso-beso, may mga distansya na pinapairal, at yung mga taong pinaghihinalaan na nakasalanmuha, yung mga taong yung ay nakasagap ng sakit na ito ay chinecheck po at nirekomendang i-kwarentina. At yung agam-agam tungkol sa DMCI ay hindi po tayo nagkukulang na hindi sila paalalahanan na sila po ay magbigay ng update tungkol sa mga personahe na galing yung sa China na pumunta dito sa ating lalawigan. Okay po, Board, maraming salamat at kaugnay po dito sa inyong ginagawang hakbang pa, nalaman naman sa mga resolutions or na may kinalaman sa ating kalusugan. So wala po ba kayong may dagdag o kung ito may kahit pa paano ay maisa naman? Ako po, nung hindi pa man nag-umpisa ang kampanya ng ating Provincial Health Office, ay ako ay nagpasa na ng isang resolusyon at inumungkahi sa gobernador na tawagin ang Provincial Health Office sa pamamagitan ng pag-iugnayan ng Interlocal Health Zone upang iparating sa mamamayan ang mga impormasyon upang maisalba o mai-alerto ang ating mamamayan tungkol dito sa sakit na ito. Hindi pa man sila gumawa ng hakbang, tayo po ay gumawa na ng resolution ordinance na pinapatawag ng gobernador ang lahat ng mga Provincial Health Office personnel baging sa local government units. Okay po, Board, maraming salamat po.